Si Alfred Wright ay isang 28-year-old na African-American physical therapist na natagpo ang patay noong isang taon sa parte ng East Texas na kilala para sa racial violence. Nasira ang pickup truck ni Wright sa Sabine County, Texas. Nag-park siya sa labas ng isang tindahan at tinawagan ng kanyang asawa na si Lauren na tinawagan ng magulang ni Wright para sunduin ito. Pagtawag ulit ni Lauren kay Wright, ang kanyang narinig lang ay ang mabigat na hininga. Ayon sa mga saksi, matapos ang tawag ay tumakbo papunta sa gubat si Wright. Nagsagawa ng search ang Sabine County Sheriff's Office pero pagkaraan ng 4 na araw ay itinigil nila ito dahil nauubusan na daw sila ng resources. 18 araw ang lumipas bago natagpuan ng ama ni Wright at ng mga volunteers ang katawan ni Wright sa hemp hill. Ang suot lang ni Wright ay ang kanyang underwear, isang medyas kung saan nakapasok ang kanyang cellphone at sapatos. Hiniwa ang kanyang leeg at nawawalan siya ng isang tenga at 2 ngipin sa harap ng kanyang bibig. Ayon sa county autopsy report, ang pagkamatay daw ni Wright ay isang aksidente at gawa raw ng droga. Ayon sa forensic pathologist na kinuha ng pamilya ni Wright, ang preliminary review ng pagkamatay ni Wright ay may ebidensya ng homicidal violence. Magbubukas raw ng investigasyon ang Department of Justice. Naniniwala ang pamilya ni Wright na siya ay biktima ng isang racially motivated crime. Si Wright ay galing sa Jasper, isang lugar kung saan isang African-American na lalaki ang pinatay ng mga white supremacists 15 taon nang nakalipas. Si Wright ay ang breadwinner ng kanyang pamilya at nangangailangan ng donasyon ng kanyang asawa at 3 anak. Kung gusto niyong tumulong, magpunta po sa Alfred Wright Foundation sa GoFundMe.